Hi, Sisi Anthony, big love shoutout. Ay, 'di ba naka-silent? Naka-silent kanina biglang nagsalita si Tres. Nalubad kasi yung ano ko, yung CP ko na pang yaw-yaw ko diyan sa baba. Ayun, doon sa loob. Andito ako sa kusina kasi. Kaya dinala ko na lang yung naka-SC. Kasi ako ay magluluto ng pansit. Kasi malapit na mag alas 3:30. Magpapakain ng trabahador si Tres. Kaya magluluto ako ng pansit bato. Salamat po sa lahat na naka-stay dyan, sa lahat ng nakatambay. Thank you so much. Di ko alam kung sino na andyan. Di ko mabasa eh. Ala, ayan. Uy, oh my God! Ano nangyari? O, diba? Ganun lang yun. Hindi ko naman mabasa lahat. Si ano yan? Si Lula Sweet yan. Si Bittersweet. Si Bittersweet yan. Sisi. Sisi? Bara akong sisi. Nalubat kasi yung CP ko, kaya wala akong pang-monitor. Kaya ako makayaw-yaw, kaya inon ko na lang. Pasok na lang ako dyan sa trabahador. Nagkakawit ng nyog. Kaya mo kaya? Baka mamaya, ikaw pa yung mahulugan. Konsensya pa ni Tres. Mahulugan ng mga niyog. At di ka na makauwi sa inyo. Kawawa naman yung naghihintay sa'yo. Kung mahulugan ka ng niyog, di ba? Miguel shout out, my dear sweet. Oo, kaya yan. Kaya ko yan. Pobre, ano daw? Ang pangit pala pag ganito, oh. Pagbasahin mo yung ano dito sa sulat, sa screen. Ang liit. Kailangan ko pang i-touch. I-touch. Ayun, nawala na. O, diba? Nawala na siya. Si Anthony, di ko na mabasa yung sinasabi mo dyan. OMG! Hindi ko na mabasa tuloy. Salamat po sa lahat ang naandyan. Mamaya mag-stream yard. Ako? Si Anthony? Akit ka mamaya ha. Kanta tayo kahit yung kanta yung walang hilig sa atin. Lalo na sa akin. Buti pa nga kayo eh. Buti pa nga kayo. Magaling kumanta. Mataas yung boses. Mikos-mikos muna ako kasi alam mo ba yung mga trabahador. Alas 10 pa lang. Humihinto na sila. Tapos paghapon naman, alas 3 pa lang, nahinto na sila. Kaya kailangan magbilisan na ni Tres. Ayan, wala na akong mabasa dyan. My God. Basta salamat. Kita-kits na lang mamaya si Anthony. Chat ko si Sky. Paabutin ko lang tong 1 oras. Update lang ba? Parehas kasi nagkasabay-sabay ni lubat yung aking CP. Dalawa yung naka-charge doon. Buti na lang umaraw. Nakapagbilad ng palay si brother. Kasi tumutubo na yung mga palay namin. Grabe. Pwede na ulit itanim sa palayan. Ayan, hindi ko na talaga makita. Ayan, thank you po sa lahat na nandyan.
Hindi ko na makita kung sino yung mga naandyan. Ay. Ano ba tong binili ni Brad? Sabi ko, chicken cubes. Binili po, beef. I-mute ko ulit. Kasi di ko na makita kung sino na andyan, guys. Thank you na lang po sa lahat ng naandyan. Di ko na makita. Kanina, nakita ko pa yung sulat. Ngayon, hindi na. Ayun. Nagluloko. Salamat po, 5 million viewers. Thank you. I-mute ko po ulit kasi maingay na dito. At saka hindi ko na rin naman nakikita yung mga sulat na naandyan, yung mga comments na naandyan. Thank you, guys. Ilang minutes na lang din po at ako ay mag-end live na.
Salamat po sa lahat ng mga naandiyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi hindi ko nakikita dito. Kasi yung isa kong city nasa kwarto, ako ay nasa kusina, nagluluto ng merienda. Ayan, salamat po sa kanilang mga naandyan, kay Lola Sweet, kay Sweetie Anthony. Pero parang nasilip ko doon si Ma'am Ann Santing Quindam, at saka si Sir Rabelas. Natampakan ko na rin po yung video mo na nasa dagat. At saka yung kay Ma'am Lisa Love. Ayan, salamat po. Thank you so much guys sa lahat ng mga sumilip sa akin live. Ayan po, mag-end live na po ako. Kita-kits mamaya. At kami ay magko-concert. Concert talaga. Thank you. Bye. Lola Sue, thank you. Sir Anthony, salamat. Salamat po sa lahat na nandyan. Kay Sir GFC. Thank you, Sir GFC. Bye.